Baby, third year high school tayo nung una tayong nagkakilala. Naalala mo pa ba yung pasimple mo akong tinitingnan gamit ang mahiwaga mong salamin? Naalala mo pa ba gumawa ka ng way para makuha yung cellphone ng number ko tapos ang nag-reply sa'yo si mama? Pero pagtapos nun niligawan na kita, laging kasama 'pag weekend time, 'pag lunchtime, hanggang sa uwian, gusto ko hinahatid kita. 'Pag JS Prom, 'pag nadinig ko na yung favorite song natin, "Ngiti", dapat ikaw na yung isasayaw ko. Lagi lagi pa kita pinipilit kasi andun ka lagi sa gate. Kasi SSG ka nun, nagbabantay ka ng mga pasaway na gustong pumasok sa gym. Pero hindi pa pala sapat yun para maging tayo. So yun nga, one day sabi mo hindi ka pa ready mag-boyfriend, naintindihan ko naman yun. Decision mo, so I stop. Naintindihan ko naman yung desisyon mo, so I stop sa panliligaw ay naging friends na lang tayo. After so many years, naging strong pa yung friendship natin. Lagi kitang ini-invite 'pag piyesta sa barangay namin. Tapos sasabihin ko may videoke at Shanghai. Inayayain mo na yung ibang mga friends natin para magpunta. Ang tagal nating naging friends lang. Tapos 'pag may naririnig ako pinag-uusapan niyo about sa relationship na since high school, naging sila na at ikakasal na, napapasabi ka, "Sana all or buti pa sila." Ang sinasabi ko naman sa'yo, eh, di kung sinagot mo ako ng third year high school, tayo sana ang tagal na din natin or married na din tayo. Napapangiti ka lang at sinasabi mo, "Hindi din siguro." Sa dami ng napagsamahan natin bilang friends bilang friends lang, hindi ko alam, bumabalik pala ulit yung feelings ko sa'yo. Kaya isang invite mo lang, G agad ako. Sa tuwing nagkikita tayo, nagdadalawang isip ako kung liligawan ba kita ulit or 'wag na lang. Yucks. And then one time sa Little Bigan, Nueva Ecija, magkasama tayo and other friends. Nagpa-picture ka sa'kin. Nung time na pinipicturan na kita, nagpo-post ka, sa'yo lang ako nakatingin. Bigla na lang nag-slow-mo. Feeling ko bumagal yung time, tapos may mga stars sa paligid mo. Hindi ko alam kung bakit, pero gano'n ang na-feel ko sa'yo nun. Never ko makakalimutan yung moment na yun. Ilang araw nakalipas, hindi ka na mawala sa isip ko. Naisip ko siguro sign ni Lord yun para ligawan kita ulit. So hindi na ako nagdalawang isip pa, nagpaalam ulit ako sa'yo na liligawan kita. So pumayag ka naman at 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 ito yung chance na sinabi ko sa sarili ko, 'pag sinagot mo ako, hindi na kita bibitawan pa. May 12, 2021, you said yes to me. Finally, sinagot mo na din ako. Napakasaya ko nung araw na yon at nagpapasalamat ako kay Lord. Biruin mo, after 14 years, magiging tayo din pala. Iyon nung tayo na, mas nakilala pa natin ang isa't isa, madami tayong napuntahang lugar, mga moment na masaya at masarap balikan. Madaming naging kwento, nakabuo tayo ng mga pangarap, parehas tayo ng goal. At isa pa, hindi natin pababayaan ng mga magulang natin kahit tayo man ay bumukad at gumawa ng sarili nating pamilya. At ngayon ito na tayo, ikakasal na. Baby, nagpapasalamat ako kay Lord at binigay kasi niya sa akin. Baby, I want to say thank you so much for love and trust na pinapadamos mo sa akin araw-araw. Thank you for taking care of me. Thank you because you changed my life. Shit. Na dating happy-go-lucky lang ngayon may pangarap na. Thank you sa walang sawang pag-intindi. Thank you sa walang sawang suporta. Thank you kasi 'pag may problema ako, andiyan ka at nakikinig. Lord, thank you po. Binigay niyo po sa akin si Sandra Turo Lazaro. Ngayon Lazaro na. Baby, I promise to you na mamahalin kita
habang buhay. I promise I will take care of you kahit matanda na tayo at maputi ang mga buhok. I promise I will always support you. I promise na sa'yo lang ako. I promise ipagluluto kita 'pag nasa mood ako. I promise na imamasahe kita lagi 'pag masakit ang likod mo. I promise na make a little dance for you to make you smile and feel happy. I promise na magiging mabuting husband ako sa'yo. I love you so much, baby. May 25, 2024. Una sa lahat, nagpapasalamat ako kay Lord dahil dininig na niya ang isa sa mga prayers ko. Nabigyan niya ako ng taong mamahalin ako ng buong buo at makakasama ko sa panghabang buhay. Nagpapasalamat ako sa ating mga magulang na minahal at sinuportahan tayo sa bawat desisyon natin sa buhay. Nagpapasalamat ako sa ating mga kaibigang laging andyan at di nang iwan mula sa simula ng ating istorya. As a 14-year-old young girl na feeling crush ng bayan noong unang araw pa lang ng high school, lagi ko sinasabing magbo-boyfriend lang ako pag 18 na ako. Hanggang sa nag-third year high school na ako, unang araw ng pasukan, may bagong classmate kami, JP Lazaro ang pangalan. Sa likod nakaupo, kaya sakto tiningnan ko. Gamit ang salamin na hawak ko. Saktong nakangiti siya, at sa isang ngiting iyon, naging crush ko na siya. Oo na, ngayong araw na ito, aaminin ko na unang araw pa lang ay crush na kita. Yes. Kinuha ni Elena yung number mo at naging textmate tayo. Minsan, si nanay na pala ang katext ko dahil number pala ng nanay mo ang ibinigay mo. Dahil sa pagpapakyut ko noon, naging crush mo na ako, kaya sumubok kang ligawan ako. Pero dahil may goal ako na pag 18 na ako, tsaka lang ako magbo-boyfriend, kahit crush kita ay hindi kita sinagot. Sinabi ko sa'yong magbo-boyfriend lang ako pag 18 na ako. Naudlot ang love story natin. Wala pa akong 18 that time eh. Pero kahit ganon, naging isa ka sa malapit kong kaibigan. Di man natuloy ang pag-iibigan, pero mas tumibay ang pagkakaibigan. Kaibigang every fiesta sa kanila, i-invite ako dahil may video okay daw. Tama ako. Hindi ko alam if nagagandahan ka ba sa boses ko o talagang gusto mo lang akong makita pag fiesta sa inyo. For so many years, isa ka sa one call away friend ko. Isang message ko lang, go agad. Nung panahong nasa pinaka-down moment ako ng buhay ko, isa ka sa mga kaibigang di ako iniwan at binitawan. Isa ka sa paulit-ulit na nagsasabing, di ko deserve masaktan. Isa ka sa nagpamulat sa akin for what I truly deserve. Salamat dahil muli kang sumubok na ligawan ako. Binalik mo ang kilig at ngiting matagal-tagal ding nawala. Thank you dahil pinaramdam mo sa akin na deserve kong mahalin at deserve kong ipaglaban. Salamat dahil naghintay ka. Salamat dahil lumaban tayo. Thank you for loving my family and for loving me so much. Ganito pala ang pakiramdam pag nasa tamang tao na. Yung pakiramdam na payapa ka. And ngayon, heto na tayo. Kaya pala hindi kita naging boyfriend nung 18 years old ako. Dahil after 18 years pala, ako mag-aasawa at ikaw ang magiging asawa ko. And now, here we are today in front of God, of our loving family, and our dearest friends. I vow to take care of you always, most especially when you're sick.
try to cook a perfect sinigang for you kasi mas mabilis kang gumaling pag sinigang ang ulam mo. And hahabaan ko pa ng mas mahabang pasensya. I vow to support you and to cheer you up every time na feeling mo nagpe-fail ka. I vow to always be on your side, lalo na pag natatakot kang mag-isa. I vow to be your peace, to be your palagi. Palaging iinisin, palagi mong ipagluluto, palagi mong mamasahihin, palagi mong pasasayahin, palagi mong mamahalin. Our love story is my favorite fairy tale. And I promise to continue writing it with you, chapter by chapter, for all the days of our lives. Above all else, I promise to love you, every version of yours, for love is the thing that will bond our marriage together in perfect unity. May God bless our marriage. I love you, my Mr. Lazaro. Your loving wife, Sandralyn Buenaventura Lazaro. Love you.